Yo, what's up mga paps? Welcome back for today's vlog. Magdedelihensya muna tayo mga paps. Mamamasyal daw kami ng aking alaga at gusto daw niyang pumunta kami sa may Kalista Tea House. Medyo malayo din tong pupuntan namin, mga 1 hour drive sa north part ng Melbourne. Worth it naman daw dayuhin to kasi masarap yung kanilang scones. So makikita natin mamaya kasi hindi ko pa yung na-try. So ayan, nakarating na nga kami at eto na nga yung tea room. Kalista kasi ang tawag ng ng suburb dito, which is outer suburb na siya. At marami nga daw ditong mga cockatoo. Ano ata yun? Isang uri ng parrot. Ayan no, sa Pilipinas nakikita lang natin yan sa hawla eh. Dito mga galayan mga paps, nakatira sila dyan sa may puno. Ayan o, tingnan nyo yung puno na to. Walang mga dahon pero ang daming mga kakato sa taas mga paps. Oh. Nagulat nga ako. Sabi ko, tingnan ko muna tong mga kakato. Ayan o. Siguro isa na rin to sa mga attraction nila dito sa tea room na to. Kasi ayan o, maamo sila eh. Pinapanood ko nga lang na kumakain sila. At eto na nga yung view ng tea house nila. Ayan o. Kitang-kita mo yung mga ibon sa labas habang kumakain ka ng scones tsaka ng kape, syempre. At ito na ang kanilang menu. At syempre, ang susubukan natin yung famous na nila, yan o, house-made scones. Yan daw yung masarap dito. Ayun yung itatry natin. At syempre, nag-order na rin tayo ng cappuccino para may panulak tayo sa scones. Ayan o, yan yung place nila. Medyo malit lang naman yung tea house nila. Ayan, dumating ng ating order ni scones. So, ayan, buttered bread daw yan. Tapos, may kasama siyang strawberry jam. Tapos, sweetened cream daw yan, pampalaman dyan sa may bread. Ayan. Maganda rin mag-try ng mga bago minsan eh, para ma-discover mo kung anong lasa ng mga kakaibang pagkain na hindi pa natin nasusubukan. Mukhang napadami ko ata ng palaman mga paps eh. Tapos ayan, medyo yung kinapay niya, madaling mahimay-himay. So ayan, durog-durog na siya, pero masarap yung tinapay, kahit tinapay lang. At syempre, ayan ang ating order na cappuccino.